Hi, hello! Welcome po sa aking channel. Kung ikaw ay baguhan, malamang hindi ka pa subscriber. Hanapin mo lang ang button na ito, sa bandang ibaba makikita mo. Isang pindot lang ang kailangan mo. At ang mga video na i-upload ko, mapapanood mo. Daming makakain. Pag gutom kayo, pwede kayo dito pumunta. Maraming pagpipilian. Hanggang dito. Pag-browse mo, Burnham na ito. Yan na yung Burnham. Dito naman yung mga pasalubong. Dito pa rin ito sa Burnham Lake. Tayo sila ng kanilang mga pesto, mga stall. So, ayan. Yes, ma'am. Ano natin, ma'am? Tiangge. Yes, ma'am. Sino mo? Please, ando kayong Hello, mga marites! Pili na! Pili lang, ma'am. mga payong. Ito pa rin ito sa Burnham Lake. Nilagay sila mga payong-payong sa taas. Lunch? Ha? Opo, kaka-out ng trabaho. Hindi po, enjoy. Hindi ko siya nakilala.
Kasi nakita ko na ano.
itlog. Ah. Ito yung sa may bandang ano, SLU.